Butter, ano? Butter shrimp. Yeah! Shoutout sa mga marites dyan. Nagpa-shout out si Ate Marisol. I-shout out. Pupuri mo mga mata, wala akong takas sa nakakalunod mong tayo ay matanda na. Sana'y di tayo magbago kailanman. Hello guys, mag-long ride pala kami sa malapit. Kasama ko ang aking kapatid. Ano sabi? Charis! And guys, inayos ko na yung waist dyan. Ayan. Balis na kami. At nagpaalam muna ako sa aking love, honey may love so sweet. And ang style. Ayan guys, wait lang kaya nag-double for the curve. Diretso na kami guys. Ayan, inayos lang yung waist at naman kami dito sa UP Dalaman. Ayan guys, makikita nyo, medyo traffic, pero hindi naman. Sobrang ganda rito guys kasi nga sobrang dami ng puno. Maganda rito guys, parang nasa Baguio ka kasi napakalamig. So guys, dito kami dito sa gasolinahan sa Shell, pero wala siyang Shell. Ano sabi? Ayan, si Kuya tinusok na ayos din. Nilagyan ng gas yung ating mahiwagang motorcycle. Yes sir! Ayan, nagkarga lang kami yan guys ng 200 pesos! Siyempre, nag-ride yung aking kapatid. Diretso na kami guys ha! Ayan guys, diretso na kami sa biyahe. Pasensya na kayo guys kasi hindi ko naayos yung camera ko. Ayan nga ang nakikita lang yung cellphone. Ayan nga ang nakikita lang yung cellphone. Pero nakikita nyo naman ibang sasakyan kaya okay na yan. Hehe. Ayan guys, diretso kami. Ano kasi guys, binili ko yan sa Lazada yung nalagyan ng cellphone. So, hindi ko na iangat-angat na pala inangat. Tapos yung cellphone binababa ko para nakikita nyo guys yung aking nadaanan. So guys, nandito na nga kami guys. Oh, bilis-bilis nandito na kami sa may Grand Canal. Yes sir! Ayan, syempre nakapastoral tayo. Singit-singit tayo dyan guys. Basta wag ka lang makasagi kasi pag nakasagi ka, ang bilang libo mo, kulang talaga. Paano mo sabi? Yes sir. Yes, diretso tayo sa biyahe. Ayan. So, puminto nga kami dito guys. Nandito na kaagad kami guys. So, malapit na kami guys sa Cavite. Hindi ko alam kung saan yan. So, minto ako dyan kasi sobrang uhaw ko na talaga guys. Ito guys, nandito na kami dito sa may bigasan na to. Bumili na ako ng tubig. So, tinuro ko ni Kuya dun sa kabila kasi nga wala daw silang tubig na mineral na benebenta. Kaya dito ako si guys sa kabila bumili kay nanay. Yes, shout out sa'yo nanay. Ayan, binigyan niya ako ng pakalamig na tubig. Napakasarap. Ayan, lumapit na ako dito sa aking kapatid at pinayos sa akin yung waist kasi siya naman daw magmamaneho guys. Kaya pinagbigyan natin. Yes sir, kasi masakit na yung likod ko at yung aking puwet. Oh my God! Now guys, nandito na kami guys. Siyempre yung kapatid ko yung nag-drive dyan. Ayan. So yes sir, napakaganda nga dito at parang makikita mo parang piyesta rito guys sa lugar na to. Di ko alam kung anong lugar to. Huwag mo akong nakausap kayo kasi nagbaboys record ako na ito. Ayan guys, nakita nga itong aeroplano sir. Ayan, napakaganda guys kasi nga napakababa rito ng aeroplano kasi malapit yan sa Pasig sa terminal nga. Ayan, ay sa terminal. Sa airport nga yan. So, syempre, inabot na kami ng gabi dito guys. Kaya may pailo na sa gilid. Ayan. Tingnan mo naman yung ang pagmalayan ng aking kapatid. Napakaganda, napaka-smooth. Yes, sir. Yan guys. Inabot na kami siguro guys. Mga alas 5 na to. At nakarating kami mga 6:30 yata. Ayan guys. So, tingnan mo naman na napaka-swabe talaga mag-drive na aking kapatid. Yeah! 150 papa. Ayan guys. Suminto na kami dito. At sabi na natin, tanongin niya muna si Ate Lot kung saan kami dadaan. Pero nakamapa naman kami. Nagtanong na kami para hindi kami maligaw. Pero malapit na kami dyan guys. Ayan, bumili muna kami ng Dunkin Donut. Pero may donut. Yes sir, ayan. Ayan nga guys, nagdiretso na kami dyan guys. Ayan, so malapit na kami dyan guys. Kaya nagtanong ulit kami kung saan nga sila banda. Kasi nga may dalawang way dyan, kaliwa kanan. Namidbid ang katulos ah. So ayun na guys, tinawag na kami natin kasi munti ka na kami makalagpas. Ayan na nga guys, ayan nandito na kami dyan. At ayan, inayos ko na guys yung aking motorcycle. Yes sir, yung aking baby. Yes, ayan nakita ko nga si Ate Lot. Nagmamahal
nakita ko nga itong kaibigan ko guys. Dumating na siya. Yan, si Geraldine Saladenia. Ayan. Meron daw siya ng ating motorcycle kasi likot-ekot niyan. Kaya subukan niya kung maganda rin i-drive. Yes. Ayan, sabi ko, sige pare, ikaw bahala. Ayan nga guys. Siyempre, bagay na bagay. Wow, panis. Ayan, grinay na yung aking nahiwagang motorcycle. Yeah. Pagtapos nga ng drive yan guys, pumunta kami dito sa inupa ng aking kaibigan. Ang bango. Ano yan, kaibigan? Ha? Hindi ko alam kung ano yan. Basta Wow. Ano yan? Butter? butter. Butter? Butter, ano? Butter shrimp. Yeah! Hindi na sa tinaram na buyot. Butter buyot. Hindi na sa Butter buyot. Nasa vlog na naman ako niya. Ano mo sabi? Sino si shout out to dyan? Shoutout sa ano, mga taga-inablan. Yeah! Nice. Sa mga maritis. Vlogger na ako. Di totoo yan. Mga maritis. Karaman mo. So, maritis. Shoutout sa mga marites dyan. Talaga! Sana makabot sa inyo. Si Say ang pinakainat na maritis doon. Don't mention the name because Nagpa-shout out si Ate Marisol. I-shout out. Ayan. Shoutout sa mga kapamilya ko dyan. Vlogger Ayan. Ayan guys, tapos na nga magluto yung kaibigan ko na ng butter shrimp daw o hipon o buyod. Ayan, pagtapos na nag-inuman na kami ng gabi na yun at may tumawag ng uwak dyan. Ayan, syempre umaga na guys. Uwi na kami, tapos na kami uminom nga kagabi. So, salamat kay Lola Betty at kay Lana Shirley, kila Ate Lot, kila Ate Aisa. Ayan, salamat po. Tapos sa Gabos, Endo, kay Natataabos, napakasiram kang kasiram kang Adidas. Tapos yan na atay, yes, kasiram mo pagkaluto sa sunod, grabe, makikaw, grabe. Ayan, guys, nice na ng aking kapatid yung cellphone kasi mag-race kami at baka mamaya maligaw kami, mapunta kami sa Baligtao. Yes! Paano mo sabi? Hey guys, syempre guys, nice ko na yung motor namin dyan kasi uwi na nga tayo, medyo malayo na yung ating guy, baka abutin tayo ng 2 oras pero subukan natin baka mga isa't kalahati lang kasi wala naman traffic, alas 6 pa lang ng umaga ngayon. December naman. Alo, yung pa? Sige po. La, salamat. Ha? Ha? Head south, then make a U-turn. Salamat po. Ayan guys, nagpasalamat na nga ako at umalis na kami. Ayan, biyahe na kami ni aking brother. Ayan, lumabas na kami dito sa may subdivision na to. Di ko alam kung anong tawag dyan kasi wala sa mga ayan, diretso na kami dyan at kakaliwa na nga kami dyan. Yes sir. Ayan guys, na umalis na kami dyan mga alas magsi-7 po yata kami dyan umalis guys. So, syempre nagising kami ni ate. Nag-alarm nga ako guys. So, nag-alarm ako ng alas 4 pero nag-alarm ako hindi pa rin kami nagising. Hindi pa rin kami bumangon kasi nga may hangover pa dahil dyan sa TSM. Yes! Ayan, nice ka na aking kapatid yung wrestling niya kung talagang papunta kami sa Manila o sa sa Cubao. Ayan. Kasi Cubao lang guys yung aming race. Ayan nga guys, pumunta muna kami dito sa 7-Eleven. Ayan, pumasok na aking kapatid. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dyan. Ayan, tumayo muna ako dito sa Deadly. At nilalang ko guys yung napakasarap ng simoy ng hangin ng Cavite. Sa akin mapupungay mo mga mata. Wala akong takas sa nakakalunod mong ganda. And guys, lumabas na yung aking kapatid at medyo may pa-slow mo pa. Yes! And guys, yung motor guys. Naman kami, medyo malayalay pa yung aming guy. Pero napaganda yung guy ngayon guys kasi hindi na siya mainit. At wala pa masyadong traffic kasi nga guys, mag-7 na yun yata yan. So, ayan guys, diretso na kami. Pasensya na kasi yung nakikita niyo talaga yung cellphone lang at yung kita ng ating motor. Ayan guys, napakasarap na naman guys. Wala masyadong sasakyan kasi nga sobrang agap pa niya. Ayan, lagyan natin ng music! Wow! Music, maestro! Sabi na mahal kang may
Ayan guys, natapos yung music. Ayan, pero gusto ko pa ulit ng music. Kaya music, maestro! Sabi na mahalakan, mayakap ka, masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan, mundo'y gagaan. Maligaw man ng landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw hindi bibitaw sa iyong sayo? Laging And guys, natapos na nga yung music. Gusto ko pa ulit ng music pero nag-request yung aking kapatid kasi andito siya habang nagbo-voice record ako. Kaya lagyan uli natin ng music dyan. Yes sir, music maestro. tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago kailanman. And guys, nakita ko nga si nanay doon. Siyempre, binigyan natin ng slow motion. Yes! Sa mga nanay dyan. Yes! Happy Mother's Day po sa inyong lahat. So, ayan guys, patuloy kami sa pagbiyahe ng aking kapatid. Nandito nga kami sa airport. Nakita nyo guys, may lumipad na aeroplano. Siyempre, napaganda. Yes, sir! Kasi makikita mo guys na napakalapit talaga guys ng, siyempre, napakalapit talaga guys sa'yo ng aeroplano. At napakasakit guys sa tenga. Kasi, paano mo sabi? Nga, medyo talaga maingay talaga siya guys yan. So, syempre patuloy na tayo guys sa pagbiyahe at bigyan natin ulit ng music maestro. Magdadrive ako hanggang Baguio, magdadrive ako hanggang Bicol, magdadrive ako. Dito nga guys sa punto na ito guys, patuloy pa rin ako sa pagmamaneho. Pero dyan sa unahan guys, may nangyaring hindi maganda guys, kaya panoorin niyo po. Wow naman! Wow! Wow! Sabi ka muna po, guys, ka lang. So nakita talaga ng dalawang mata ko guys kung Totoo yan. paano si kuya natumba. Akala ko nga guys nasagi siya nung isang motorista, pero hindi naman pala guys. Madulas lang talaga yung kalsada kasi may buhangin siya guys. Hininto ko nga muna dito guys saglit kasi yung cellphone ko nag-a-alarm. Ayan, kaya sabi ko na kaya pinatay ko muna yung alarm guys ng aking cellphone. Kaya patuloy kami sa pagbiyahe ni kapatid. Ayan, so guys, sa kanina pala guys, so ingat-ingat tayo palagi sa ating pagmamaneho, lalo na guys pag umuulan kasi sobrang dulas talaga guys ng kalsada guys. Kaya yung kanina nga, tutulungan ko sana pero tinulungan naman ng isang motorista doon, tinayo yung motor ni kuya. So hindi naman nagrabe kasi nadulas lang naman siya guys. Kaya ingat-ingat po tayo palagi guys. So patuloy tayo sa pagmaneho. Ayan.
Dito nga kami guys sa may ano, yan. Pagka kumaliwa na kami dyan guys, UP Diliman na yan. So malapit na kami sa Cruz Naligas kasi sobrang sakit na talaga guys ng pet ko. Bola lang yan. Grabe. Dito guys pala, dito nakikita nyo yung kapatid ko. Ayan, kasi nga diyan siya pumasok sa ano sa loob na yan, tapos kumaliwa siya kaya natikitan siya ng MMDA. Ayan guys, dito kami sa Diliman. Ayan, makikita mo guys yung ganda talaga sa sobrang dami ng puno, napakalamig ng hangin dito yan sa UP. Ayan, dire-diretso lang kami diyan guys kasi sa unahan yan, liligo na kami diyan kasi nga Cruz Naligas na at medyo makapagpahinga na at medyo antok pa rin ako kasi nga kagabi nag-inom kami. So natapos guys siguro mga 1:00 na o 2:00. Ayan. Salamat pala sa aming kaibigan. Ayan. Thank you sa iyo, pare ko ay sa jamming natin. Ayan. Sa susunod ulit siguro mga December, matagal-tagal ulit tayo magkikita-kita. Ayan guys, nandito na pala kami sa Cruz Naligas. Papasok na kami dyan kasi nga nandito na kami. Kasi ang sakit na ng pet ko at medyo gusto ko nang umiglip-iglip kahit paano. Pero guys, parang hindi pa ako makakaiglip kasi nga marami pa yung tahiin ko doon kasi tambak na daw yung tahiin nga guys kasi ang dami talaga nagpapatahi. Guys, ayan sa mga nagpapatahi, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagpapatahi. Magpatahi lang kayo para marami kaming kita. Ayan. So, diretso lang kami dyan guys. Dito na kami dumaan sa palengke guys. Ayan. Pesta rin pala rito nung May 7, 6, 7 kami mga banteritas pa dyan guys. Ayan, sobrang dami nga ng tao guys. Ayan nyo. Ganito talaga guys. So, anong pesta pag bagong taon, Pasko, sobrang dami ng tao rito guys. Parang hindi mo na talaga mahulugan ng karayom. Ayan guys. So, tingnan mo yan. Ayan, palengke na yan guys. Ayan, pagkakanin ko dyan guys. Ayan na yung aming mahiwagang tindahan. Siyempre. Ayan guys. So, may kita nyo napakaganda talaga rito kasi napakadami ng tao. Hoy! Nag-almusal ka na? Ano gusto mo? Ha? Dito nga guys, nakita ko si Lablab at tinanong ko siya kung nag-almusal na siya. Sabi niya hindi pa daw. Tinanong ko kung anong gusto pero sabi niya wala. Ako lang daw sapat na. Sana all. Yes sir, sana all. Charing, saya. Ninayos ko na nga dito guys yung ating motorcycle. Yes. Nandiyan si brother nakatayo dyan at ang sakit o din ng likod niya kasi nga angkas siya. Ayan, pumunta nga uli ako rito guys sa aking lab. Ano gusto mo? Kape? Bibili ako. Pagkakataon nga guys, nagtanong uli ako sa kanya kung anong gusto niya pero nagsuggest kung tinanong ko siya kung gusto niya ng kape pero sabi niya oo. Kaya guys, sorry, hanggang dito na lang. So magtitimpla muna ako ng kape ng aking love. Bye bye, love you more.